Mga boss, namamalya kaya Rio. Tignan nyo, ang dumi ng map sensor, naglalangis, nagpupugak-pugak. Try natin linisin. Nandito sa may manifold. Try natin linisin. Napakadumi. Ito yung sensor para sa air and fuel mixture. Yan. Try natin linisin. Yan, kuha ka lang ng brake cleaner. Yan, brake cleaner. Ito na yan. Spray mo dun sa dulo. Ang daming langis. Isin ba natin? Dumi. Dami lang sa loob.